Ay, wala ko yung kabalo. Pati ng paanay na kami di wala. Ayun mga friends, yung buhay namin dito sa ano. Buhay namin ngayon dito. Sa Sitio Cobon. Mahirap talaga. Naghihintay lang po kami ng rasyon sa municipality namin. Ang tubig Naubos na kasi yung tubig namin dito eh. O ayan, hirap na hirap si Joy Joy. Oo nga. Anong panawagan mo sa banwa? Miski ano mo? Miski ano mo kapanawagan mo sa Chapon, no? Ano ka patungkol sila? Mula ni ginabulik sa banwa. May walang kuya ginaano, mag-upang ginaano ng pero kulang. Hindi na. Handa. Ito pa yung pila ng ano. Hindi sapat ang ginahatag sang banwa. Kulang. Kulang gani. Hindi mo damo pa nga dano. May balatan ni kujutan hindi pa pamalay ha. Wala mga ulod. Wala pa na ilon man. Wala pa nga. Hindi ka di nakasudlan. Hindi nakasudlan kay kulang ang tubig. Kulang pa niyo na isa ka truck. Oo, ibutang pa to sa tingak ko. Tapat sa day dun. Oo, bulag ako. Oo, para masudlan nila dun. Gan. Apat ng tuban. Pahinago. Damo. Ito ka naman, abang. Damo. Ito mukha mo. Shy. Ay. Hinday. Walang tawa niya kung paano pangabudlay di sa mga tao sa Kogon ha. Supusog natin. Grabe. Ay. Ano, hi mga friends. Kagapon lang. Mamailit Grabe yung pila sang kung walang rasyon yung ano, yung bayan. Wala ding tubig, mga friends. Tapos hindi pa masyado malinaw yung nirasyon nila. Wala man magagawa yung mga tao dito, magtitiis na lang. Ay,